Ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is May's Secret Files. Si May na pina-amaze tayo sa mga nangyari sa kanya. Nananatili siyang buhay, nakatayo sa kabila ng mga dagok na pinagdaanan niya sa kanyang buhay. Nagmahal siya sa katauhan ni Claudio. Pinagpalit niya si Felix over Claudio. Only to find out na in the end, kabit pala siya ni Claudio. What a plot twist. Diba? Iningatan niya ang sarili niya nung nang ibang bansa siya. Hindi siya sumuko. Kahit na abused at almost marirape na siya nung mga kapatid ng amo niya sa bansang Saudi. Talagang pinilit niya na makauwi ng Pilipinas. Hindi siya nawalan ng pag-asa. Sa kasalukuyan ay meron na po siyang asawa at anak. Namatay si Felix. Sumakabilang bahay naman si Claudio. Charot, Pedro. And mukhang okay naman na siya sa buhay niya ngayon. Magsilbi siya ng inspirasyon ang nangyari sa ating Secret File Sender sa mga kababayan nating nagtatrabaho abroad. And sobrang lupit ng mga pagmamalupit ng mga amo ng ating kabisyo na si May. Parang hindi ko akalain na mangyayari yun sa totoong buhay. Parang very teleserye yung peg. Sana ma-report yung ganyan agad-agad at sana hindi na makalabas ng kulungan yung mga ganun, diba? Anyway, pakinggan na natin yung mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Jilm Main. I don't wanna sound rude, pero siguro karma ito for not informing Felix ahead of time. But I hope safe ka palagi, May, and more courage para kayanin ang challenges as an OFW. God bless you. Hello sa pinakamagandang buntes sa Tondo na si Abigail Antolin. Shoutout to lovers. Usapang love, Annalyn and Ansley. Sobrang init pero love ka namin. From Jilm, Maine. We thank you so much. Ito pa naman sabi ni Mayumi. Yung gusto mo lang naman sanang makatulong sa pamilya mo pero impyerno ang napuntahan mo. Masasabi kong sobrang strong ng mental and physical health mo, SF Sender. Dahil baka kung sa iba yun nangyari, nagpakamatay na lang dahil hindi na kinaya lahat ng pangmamaltrato. Hindi madali ang pinagdaanan mo, Sender, at mabuti na lang nakauwi ka na ng ligtas at maayos. Pero kung kay Felix ka sana, baka may malaking kayamanan yun na naiwan at ikaw ang tagapagmana. Sayang, charot. With Harot. Actually, si Felix, aantay mo na lang sanang mategi boom boom magkakaroon ko na ng pera. Pero wala, pinili mo si Claudio, porky pulis na matulis. Charot, with Harot. Anyway, eto naman, ang sabi ng ating kabisyon na si Charles Sanko. I'm so sorry to hear about your bad experience, Sender, but I hope you'll feel better after all these things that happened. Ayan. Grabe, sobrang haba ng story. Ang dami pangyayari na hindi maganda sa Middle East pero pinili pa rin ng mga Pinoy o pinipili pa rin ng mga Pinoy na makipagsagapuan doon alang-alang sa pamilya. I hope maging aware tayong lahat sa human trafficking kahit sang lugar or bansa. Beware. Yun lamang po. From Charles Sancho. Actually, dapat naman talaga maging aware tayong lahat tungkol sa rights natin as an individual. Bago pumunta ng ibang bansa, I think merong mga seminars yan. Tapos merong OWA na gumagabay sa mga kababayan natin
na lalabas ng bansa para magtrabaho. Para alam niyo yung karapatan ninyo bilang isang tao pag nangingibang bansa kayo. Kasi hindi porke kinuha kayo ng isang ahensya or meron kayong maging amo doon, ang role niyo DH o kaya naman private nurse or whatever, caregiver, hindi porke babayaran nila kayo doon, pagmamayari na nila kayo. Kahit yung mga boss natin, diba? In general, hindi nila tayo pagmamayari. Hindi porke sinabi na binabayaran naman yan, ibig sabihin buong pagkatao na natin bayad na. Alam mo yon. Meron pa rin tayong karapatan at pwede tayong magsabi ng hindi. Eto naman sabi ni Angel Alan Avanzado. Gandang hapon sa lahat ng mga nakikinig. Wow! Wow sa dami ng hirap na nangyari sa'yo. Napakatatag mo, ang dami nangyari sa'yo. Tungkol sa buhay mo. Tungkol sa nangyari sa'yo sa Saudi. Kaya nga swertihan lang ang pagpunta rito. May malas, may swerte. Pero ngayon marami ng bago sa batas ng Saudi. Kung hindi ka dinala sa ospital, kung may sakit ka, hindi ka pinapakain, hindi ka pinapasweldo, itawag mo sa 911. Yan ang hotline. Huwag kang tatakas, dyan ka mismo kukunin ng pulis. May bagong agreement ang gobyerno natin sa Saudi government regarding sa mga TH na minamaltrato. Salamat naman at nakauwi ka na at may bagong buhay ka na. From Angel Alan Avanzado. O diba? That was 10 years ago or I think 20 years ago. Tama ba? Or 10 to 15 years ago yung naikwento ng ating secret file sender. Kasi sa ngayon po, alam ko, okay na ang Saudi. I mean, open na siya, just like Dubai. And a lot of people aren't aware of these. So, may mga agreement ang Pilipinas at ang Saudi government about taking care of domestic helpers. Kasi syempre, marami na pong mga nangyari in the past, no, na maltrato, na abuso yung kababayan natin. And gusto naman natin ipaglaban ang karapatan natin bilang tao. Hindi na bilang isang Pinoy lang, diba? Kumbaga, bilang tao. And we all have human rights. At kailangan alam nyo ng bawat isa at dapat ginagawa ng paraan para hindi ma-violate ito. Anyway, eto naman ang sabi ng ating kabisyo na si Bernard Laureas. Well, wala na siya talagang magagawa doon sa love story niya. Move on na at hindi na dapat mag-self-pity. Anyway, DJ Rocky, what an inspiration from our story today. Gusto ko lang din pong batiin ng congratulations ang Idol Queen of Cebu, Queen Rica Lanyohan from Tuburan, Cebu. Ayan, maraming salamat. Hi din kay Richard Ontuca, Raymond Celiano. Ayan, hi din kay Josem Torrechiva. Ayan, hi Richard Domingo, Marites Bason. Marami pa pong nag-comment sa ating secret file for this afternoon. Sa sobrang dami pong affected or sa sobrang daming naluha, hindi ko na po mabasa lahat ng yun. Sa totoo lang, nung nagbabasa po ako ng secret file sa may bandang dulo, papatak na yung luha ko eh. Lalong-lalo na nung dumating siya sa Pilipinas. Yung moment na yun yung parang sinundo siya ng papa niya sa Pilipinas. Wait lang, balikan lang muna natin ng konti. Yung part na nagtulong-tulong yung ibang mga Pinoy sa airport. Parang naluluha na ako doon eh. Parang, oh my God, naluluha na ako dito. Kasi, hindi naman nila kamag-anak to eh. 'Di ba? Hindi naman nila kaano-ano. Pero alam nila yung pinagdaanan. Alam nila yung itsura. Alam nila yung pakiramdam ng taong to. And, kailangan ng taong to yung atensyon, aruga, at kahit papano tulong malasakit. At ibinigay yun ng ibang mga Pinoy na nandun sa mismong airplane na sinakyan ng ating secret file sender. And then, nung paglapag ng airplane niya, from Saudi going to the Philippines, meron bang direct flight yun, Saudi to Philippines? Ayan. Pagkalabas niya, nandun yung tatay niya. Di ba nagkaroon sila ng problem ng tatay niya in the past? Hindi siya iniimik ng tatay niya. Hindi nilabas si Claudio nung pinakilala niya. Bakit? Kasi masama yung loob sa kanya ng tatay niya eh. Na hindi niya pinili yung tamang desisyon. And
ang iniisip na tamang desisyon ng kanyang mga kamag-anak that time ay piliin si Felix because Felix offers a secured future para sa ating secret file sender na hindi tinanggap ng ating secret file sender because she was so in love with Claudio na eventually nalaman niya na meron naman pala talagang long-time girlfriend, ikakasal na at boom, lumalabas na kabit pala siya. So imagine that. Kahit na napasama mo ng loob ang tatay mo because of your decisions, nandun siya. Bukas palad, open arms to accept you. No even if, no because, and no if and only if. Yun ang pagmamahal. Unconditional. Na kapag lahat may mali o parang nagkakashit na, nandyan si Papa na bukas palad, open arms kang tatanggapin ng buong buo. Makikinig sa pinagdaanan mo. Ganun ang tunay na pamilya. And ganun din ang pagmamahal sa atin ng Diyos. Na kahit winalangyan na tayo ng ibang tao, kahit na niyurakan ang pagkatao natin, tinapaktapakan, sinampal, sinugatan, muntikan ng rapin, alam mo yun, ang daming ginawa para mayurak ka, para manliit yung tingin mo sa sarili mo. Our value doesn't decrease. Sa mata ng Diyos at sa pagpapadama ng pagmamahal ng Diyos sa atin, we are still His children. At hindi bumababa ang halaga natin base sa mga pinagdaraanan natin. Bagkus ay tumataas pa ang halaga natin sa sobrang eksperyensyado na natin sa buhay. Nagkakaroon tayo ng karunungan. At yun ang pinakamahalaga sa lahat. Ang resulta ng experiences. Ang resulta ng mga desisyon sa buhay. Result? Karunungan. Wisdom. Learnings. Realizations. And I hope hindi mangyari sa kahit sino mang DH ang nangyari sa ating secret file sender. I wish you guys the best. And I wish na bigyan ng lahat ng mga kabisyo natin out there na nakikipagsapalaran abroad ng magandang kalusugan. Hindi lang sa physical na aspeto, kundi sa mental na aspeto. Emosyonal. At bigyan sila ng mababait, mabubuting amo na may malasakit. Dasal lang talaga, sabi nga nila. Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share to me, rakitera@gmail.com. I gotta say, GTG na as in got to go. Susunod na po ang programang EDSA Rapid kasama si Diego at Tanghenyo. Dito lamang yan sa station number 190.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Bye-bye, people of the universe. This is May's Secret File. Nais kong mabuhay. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!